Ayun, kumusta po kayo lahat mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayo nagbabalik sa panibagong reaction video. Ay, uh, simple lang naman kasi yung tanong dito, Senator Aini. Ah, bakit, bakit hindi ka makapagbigay ng categorical answer na yung si Marcos Jr. ba bangag o hindi? Yun lang naman ang tanong dito eh. Mamaya po mga kababayan, papanuurin po natin ang interview nitong si Aimee Marcos dito kay uh, uh, Karen Davila. Sen sen I mean no uh, ano kung uh, may alam ka sabihin mo na at kung yung kapatid mo man itong si Marcos Jr eh talagang ngagba siya eh, ikaw na mismo papabain mo na siya sa pwesto ah ilabas mo kung ano yung nalalaman mo kasi pagka ikaw eh nagsalita pagka lumabas na yung mga ebidensya yung mga sinasabing video-video o yung mga dokumento na yung kapatid mo talaga itong si Marcos Jr e eh, sabit dito sa ipinagbabawal na pulburon, eh kahit ano pang uh, sabihin mo, lalong magiging matabang ah, ang amor ng sambay ng Pilipino sa'yo. Kasi in the first place, kung alam mo naman pala, ba't di ka pa magsalita ngayon? Diba? Ito po ang problema dito kay Senator Aimee. Yun po ang pinaka-pinaka nabubwisit tayo ngayon. No? Uh, kasi, paulit-ulit na tong issue na to President Duterte, Maharlika, Ruena Guanzon, merong hawak ng uh, Coca-Cola at kung ano-ano pa na aligasyon sa kapatid mo. Ngayon, lum lumutang na naman tong mga aligasyon na to at uh, galing mismo kay dating Pangulo Rodrigo Duterte, nanood ka pa dun sa mismong uh, event na yon. Ngayon, ang tanong dito, totoo ba o hindi? Yun lang naman, sasagutin mo lang eh. Ngagba ba talaga? Bangag nga ba talaga ang iyong kapatid na si Marcos Jr.? Yun lang naman eh. ba? Diba? Ito po. Ito po mga kababayan, ha? Mahal ko sila. Mahal ko silang lahat. Anong mahal mo silang lahat? W wala kami pakialam sa kung sino mahal mo. Importante dito ang bansa. Akala ko bang mas, ma ma mas, mas, mas importante ang bansa kaysa kung sino mang politiko? O kung sino mang kapamilya? Diba nga? Ay, by the way, ha? sa mga gusto pong umorde, uh, magpadili. Free lang po to mga kababayan. Kung gusto nyo po, free lang to Kaso kailangan nyo lang pong bayaran ang uh, shipping fee. Sandali lang, sandali lang po. Ayun na nga ng mga kababayan, sa mga gustong magpa-deliver, free lang po ito mga kababayan, no? Uh, babayaran nyo lang yung shipping shipping fee dito kay Ma'am Joey. Kung gusto nyo po, ipm uh, i nyo lang po siya sa kanyang uh, FB page. Ayan po mga kababayan. Yan po, ipm pm nyo lang po siya. Uh, tapos may pipilapan kayong form tapos bayaran nyo lang po yung shipping fee tapos i-ship na po sa inyo itong nga uh, napakagandang t-shirt na to at uh, yung uh, tela po niya eh, talagang napaka-presko no? uh, maraming salamat ma'am Joey ito po mga kababayan no? Eh, ito yung pinaka kumbaga talagang uh, kampanya natin dito sa ano eh, dito sa ating channel itong uh, hindi mo pera yan campaign no? Hashtag hindi mo pera yan. Kasi po, mga kababayan, dyan sa House of Representatives, eh, yung mga ginagasta po nila sa kanilang MOO, eh, hindi naman po namomonitor ng sambayan ng Pilipino. Kaya para makapagpakita ng suporta ah, at ah, makalampag natin itong mga tao na to na ginagasta ang MOOE eh, tapos liquidation by certification eh pagsuot po tayo ng ganito mga kababayan i-PM nyo lang po si Ma'am Joey Ga sabihin niyo po, galing po kayo sa PH of Maraming salamat po. Lagay ko lang dito sa Gedli itong ano, FB page ni Ma'am Joey para kung gusto niyo pong magpa-ship, uh, magpa-ship magpa ng uh, ganitong t-shirt, eh, kontakan niyo lang po si Ma'am Joey. Kayo na nga no, mga kababayan. Uh, itong si Senator Aimee, itong problema sa iyo, Senator Aimee. Hey, wala kaming pakialam kung sino pipiliin mo. Ang tanong ba dito, eh, talaga bang ngagba ang kapatid mo? Ah, ang sabi po niya, why should I uh, required to make a choice? Mahal ko silang lahat. Ang ayoko, yung nakakasira ng aming pangalan. Inyong pangalan, ano, Marcos? So ipagtatanggol ko, sinabi ni Sen, Aimee Marcos. Yan na nga ba, yan na nga ba ang problema sa'yo, manang Aimee? No, talagang uh, mas malapot ang dugo kaysa sa tubig, ika nga, no? Uh, kahit na anong sabihin mo pa diyan talagang uh, alam mo ba o hindi yun lang naman di yun lang naman yun eh oh kasi kung uh, ipinagtatanggol mo pala yung uh, apelyido niyong Marcos yung uh, inyong pangalan, eh dapat din na kayo pumasok, bumalik sa politika. Kung merong sabit yung kapatid mo, di ba? Dapat sinabi mo noong magpapail siya ng kandidatura niya, teka lang, teka lang. Ah, may tama ka, tol. Huwag hindi ka pwede tumakbo. Yari tayo dyan. Nakasalang-alang ang buong bansa dyan sa posisyon na tinatakbuhan mo. Magpang mag-senador ka na lang kaya? Di diba? Kaso, imbis na inawat mo ang kapatid mo, ngayon na napakaraming aligasyon, napakatahimik mo, ha, Senator Aimee. Sana hindi naman magalit na eh, ito si Senator Aimee Marcos dito sa PHRD. Ang problema po dito kasi, eh, inihintay na ng sambayan ng Pilipino kung ano, saan kayo tumatayo kaungnay doon sa issue ng kapatid nyo na di umano, eh, ngagba. Ruena Guanzon, maharli ka. Pres. Duterte, napakarami pa pong ibang mga personalidad ang nagsasabi na talagang ngagba. Ah, na di umanong ngagba ang iyong kapatid. Ngayon, bilang kapatid niya, at uh, kasabay niyo naman lumaki ang uh, si Marcos Jr., gumagamit nga ba siya? Ah, nagpapakabangag nga ba siya? Y yan ang tanong sa, na sa iyo na sambayan ng Pilipino, Senator Amy Marcos. Yun lang, nagpapakabangag nga ba siya? Kaya walang matinong desisyon na nagagawa kayo sa ating bayan. People's Initiative, babayaran yung ating mga kababayan, tag-100 tag piso. Ngayon sinabi niya, very decisive, hindi naman tumigil ang mga congressman. Ibig sabihin, may bas pa rin niya. Yan! Yan ang napapalaan natin pag nagkamalita. Kaya sa susunod na eleksyon, Romualdez, Araneta, uh, Dilawan, uh, Marcos, huwag po natin iboto yung mga yan. Ah, mas maigi pa na sumubok tayo ng ibang mga leader. Hindi lang naman yung mga Duterte yung mga mahuhusay. Pero sa kasalukuyan, eh, ang nakikita po nating mga magagaling talagang leader ay eh, nanggagaling dyan sa Davao, dyan sa uh, lugar ng Mindanao. At doon sa... At para naman dito sa mga dilawan na to, eh medyo nag-iingay na naman po ngayon itong si Kiko, si Kiko, Kiko Pangilinan, Itong si Renny Robredo, nag-iingay na naman po. Gusto po nilang maging relevant. Eh, hindi naman sila kasama sa usapan. <laughs> Ayahan lang po natin yung mga yan. Ang issue dito, Sen si Senator Amy Marcos talaga. Siya ang, kumbaga, siya ay yung uh, tutuldok dito sa usapin na to. Ah, kasi pagka dininay mo yan, Senator Amy, ah, pagka dininay mo yan, na sinabi mo ang kapatid mo ay malinis, pagka merong lumabas na ebidensya, lalong masisira ang pangalan mo. Kaya gumigit na ka sa issue, di ba? Di ba gano'n yon? Kasi alam mo. Alam mo na mayroong problema. Ngayon, para hindi masira yung pangalan nyo, yung kredibilidad mo, ha, dahil uh, gusto mo pang maso sa politika eh. Di ba? Gumigit na ka dito sa issue. Ha? Umiiwas puso ka. Kaso hindi pwede. Uh, forever kang ganyan, <laughs> Senator. Ayn. Hindi ka, hindi pwedeng forever na ganyan. Linilinaw lang namin. One of this day, kailangan mong magdesisyon kung saan ka tatayo oh, kaugnay dyan sa... Oh, bangag issue ng kapatid mo. Ay nang ano mga kababayan ito si Vice President Sara Duterte. Eh meron na naman pong pinapalutang sa kanya. Confidential fund 'yun naman kay uh, Congressman Pulong Duterte. Eh an uh, fund. Ito simple lang naman 'to eh. Eh kung meron pa problema, edi kasuhan niyo. Pinapahirapan niyo naman yung mga sarili niyo eh. Kasuhan niyo kung meron kayo nakikitang uh, uh, issue diyan sa mga pondong ibinigay diyan sa mga Duterte na 'yan, okay? Kasuhan niyo po. Ngayon po mga kababayan, ilalagay ko to sa gitna nitong si Senator Amy at nitong si yan, ni Karen Davila. Para at least, kung gusto nyo pong magpa-deliver, eh, ipm lang. Eh, dito na lang. Yan. Kung gusto nyo pong magpa-deliver ng ganitong klasing damit, ayan o, oh, napakaganda po. Napakaganda ng ano. Ano lang to, libre lang to. Kumbaga, shipping fee lang talaga. Yung printing, yung damit, ano lang talaga kumbaga tulong lang to ni ano eh ni Ma'am Joey para talaga mapalaganap itong uh, ano na to uh, uh, panawagan ng ating mga kababayan kaya maraming maraming salamat Ma'am Joey suportahan po natin itong ano na to itong uh, uh, ano na to itong hadikain ng mga vlogger ngayon dito sa social media na makapagbigay ng awareness sa ating mga kababayan na kung paano po tayo niloloko ng mga congressman na yan na yung kanilang MOOE eh, liquidation by certification. Ah, uh, ano po, eh, corruption ika nga eh, no? Legalized corruption eh kasi uh, kaya nilang gawin isang, isang isang stroke lang ng kanilang mga ballpen eh makakapangurakot na po yung mga congressman eh. Sa totoo lang, ganun po kaya po nilang gawin 'yun. Dahil sa ano ngayon, dahil sa kanilang kalakaran na liquidation by uh, certification. Wala po silang ano yung quarterly pinapakita sa sambayan ng Pilipino yung kanilang mga expenses sa kanilang mga gastusin bilang mga congressman. Wala po silang ganun. Kaya yun ang panawagan natin. Kaya tayo nagsusot nito na maging transparent yung pagwaldas ng pondo ng mga kongresman na to na nanggagaling sa pera ng sambayanan. Panoorin po natin kung paano sinoplak nitong si Karen Davila, itong si Amy Marcos. Let's not forget, I am the daughter of mm. Ferdinand Edralin Marcos. I am his no, firstborn. And I mm. will never, never allow the Marcos administration to be used to once again besmirch his name and ruin his legacy. All right. Now, you will not allow anyone to use your father's name and besmirch his legacy. You were also, I think, one of the first in the Senate to expose and accuse the speaker as being behind the People's Initiative. In fact, you are even. Let's not forget, I am the daughter of. Ferdinand Edgerlin Marcos, I am his no. firstborn. And I will never, never allow the Marcos. No. Let's not forget, I am the daughter of Ferdinand Edgerlin Marcos. I am his firstborn. And I will never, never allow the Marcos administration to be used to once again besmirch his name and ruin his legacy. All right, now you will not allow anyone to use your father's name and besmirch his legacy. You were also, I think, one of the first in the Senate to expose and accuse the Speaker as being behind the People's Initiative. In fact, you had even given an amount. You said at one point that uh, the Speaker's office was offering 20 million to every district for the People's Initiative. Of course, the Speaker, to be fair, responded and he said it was baseless. But what's shocking to many people is you're all from one family. Nag-uusap po ba kayo ni Speaker? Yan ang tanong ng marami. <laughs> well, matagal na kami hindi nag-uusap. Dati-dati, siyempre, chika-chika, nakikita kami sa pagtitipon. Bakit hindi kayo mag-uusap? Kinakalagkad niyo ang buong Pilipinas sa gulo ng pamilya niyo. Mag-uusap nga but, kayo. But uh, this is no mere family squabble. We're talking about the Republic and the Constitution and the heart and soul of democracy here in our country. Kung sino man ang nagsimula niyan, kamag-anak ko man o hindi, talagang tututulan ko. As I've said many times, we are the most uh, fortunate family on earth. Uh, with the grace and blessing of a second chance. A second chance that was very, very hard fought over 36 years. 36 years of exile when you couldn't come home, 36 years of, nah. Sabihin ko na, napakahirap. Hindi ko naman pinag-uusapan. Atapon kami kung saan saan dulo ng daigdig. Napakahirap nun eh. pinaglaban namin to eh. And yet, here we are. Hulog ng langit po. Binigay ng Panginoon. A second chance. Perhaps the last chance for my family to once again redeem itself. And uh, really, uh, family ties no longer have anything to do with uh, this effort. And it's not just me. There are hundreds who suffered with us. Who uh, were loyalists and were somehow vaguely or significantly connected to the family. Soldiers who were stripped of their uniforms and their uh, honor. So many... Marcos Suarez that uh, were ostracized. Even my children, we came back home and we were mocked. And uh, my kids would say, "Mom, why are they so angry? I promise I haven't done a thing." And they could never explain. So um it's very hard for me to accept that it would be ruined in little over a year. Mm -hmm. Remember, Karen, I am also apparently the author of the unity. team mm -hmm. sena yes, yes. sena, na. Saray, saray, tigilan mo na yung kaka unity mo na yan. Tigilan mo na no mas mabibilib sa'yo, mas mareredeem mo yung apelidong Marcos ha kung nga uh, ikaw mismo tatayo diyan sa kapatid mo sa totoo lang pwede pa naming sabihin na talagang may, yung mga Marcos ay eh, matitino wala si Marcos Jr. ay eh, matino kaso hindi lang talaga siya makapalag sa kanyang uh, asawa pwede namin sabihin yun, di ba talagang under desire lang si Marcos Jr. di ba pwede namin sabihin yon pagka ikaw pinalagan mo lahat ng nangyayari na to pero Pagka dumating ang oras ah Late na ang lahat. Lumabas na sa taong bayang kung anong katotohanan na kapal pa ka na ginagawa ng kapatid mo. Tapos sasabihin mo sa harap namin na mali ang ginawa ng kapatid ko. Ngagba, ngag, ngagba talaga ang kapatid ko. Sa tingin mo may, may pa sa'yo? Wala na. Talagang ano na lang yon Talagang para sa publicity na lang. Para lang sa interes mo yon Pero ngayon, kung ngayon ka magsasalita, kung mas ma... Alin ang mas mahalaga sa'yo, I Amy mean, Marcos? Pamilya mo? Yang, uh, uh, yang kapatid mo yung kapatid mo si Marcos Jr. o ang bansa Kasi sa mga kapalpakan na ginagawa ng kapatid mo nagsasaper ang, bum, ang, ang mga Pilipino ang nagsasapper Paano nasabing ni? 'di ba sinabi ng kapatid mo tigil yung ah uh, uh, anong tawag dito yung uh, uh, people's initiative Tumigil ba Hindi kasi hindi naman talaga niya pinapatigil Okay. Because uh, Vice President Sara has actually said and revealed that uh, I brought her in and convinced her to be the uh, running mate of my brother. And uh, as she got roped in, we determined to coin the name, apparently from me as well, Unity. And uh, I'm determined to salvage whatever shreds remain of that unity. It is good for our country, it's good for development and for our uh, future. Okay, but well, uh, first I want to thank you for being so forthright this morning. But let's start with this. What do you think then is the real motivation of thinking about it in the Ilo Ilo Forum over and over again? So, nakakagaslight. <laughs> Pag sinabi na they have nothing to do with it because in fact, uh, all these uh, all these communications offering the 20 million, 5 million for ayuda under the SWD, 10 million from... And I mean, simple lang naman yan eh. Matatapos lahat ng mga kalokohan na yan. Kung kausapin mo kapatid mo, kaya sa bagay, baka hindi ka rin pakinggan dahil under nga pala sa, sa asawa niya, di ba? Okay. Uh, I believe medical assistance, DOH, and uh, oh. also cash for work or to pad from Dole. They all came from the speaker's office with names of employees, casual and permanent employees attached to his office or to offices very close to uh, the speaker. So it's a real quandary. Why is there... a need to be severe. Pinagdidibatihan pa yan, hindi naman maintindihan. Ang sinabi sa kanila, pag pumirma kayo, may ayuda. Yung iba binayaran talaga okay. on the spot, may 100, 1,000, yung kanina yeah. sa voice clip 1,500 a day kasi siya yung uh, naglilikom ng mga pirma and mm -hmm. then the others were promised that they would get ayuda. The magic word ayuda. Without knowing at all what was in there in the in the uh... Sa, sa, sa tingin niyo po ba kung kung ayaw ni Marcos Jr. na ganong klasing kalakaran from the get go hindi niya sinabihan nitong si uh, Romualdez na oh kung gagawin niya but ay, ayo bakit mo diyan uh, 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 na pinipigi bakit tong ano to uh, people's initiative eh, kaso talagang promotor din yung kapatid mo diyan uh, ay Marcos kasi kung, Tanungin mo yung kapatid mo kung tama ba yung pinagagawa nila dyan sa House of Representatives. Tapos patuloy pa rin nilang ginagawa. Hindi nila pinapakanggan yung kapatid mo. Oo. Oh. Ibig sabihin, gusto rin kasi ng kapatid mo yan. Huwag na, na, wag na natin masyadong sisihin itong si, ano, si Romualdez. No? Kasi ang punot dulo po talaga nito, eh si Marcos Jr. lang mga kababayan. Yung panlulokong na nangyayari sa ating mga kababayan. Kung ayaw yan itong si Marcos Jr., hindi po yan mangyayari. Hindi po mangyayari ang uh, pa ng AX sa katupad. Hindi po mangyayari yan. Kaso, merong basbas -bas siya ni Marcos Jr. kaya nangyayari yan. Huwag uh, form. uh, so we were compelled. Wag, wag mo nang iligtas yung kapatid mo, uh, uh, Sen Aimee. Iyan, iyan, ang, ang ayaw ng mga kababayan natin sa iyo eh. So, sobra na. As in, sobrang-sobrang sobra na yung mga pinagagawa mo. Talagang pinagtatakpan mo pa yung kapatid mo kahit puro kapal pa ka na pinagagawa. Nakakabwisit na. ...to conduct a hearing because uh, we also have our own effort. There was an agreement early in January with Resolution 6 that the uh, so committee in uh, the Senate would be established and we would do it properly because firstly... Sa tingin natin, pagka ano, mga kababayan, eh ang tumitimun lahat nito ay eh, si Lisa Marcos at yung uh, ulo nito ay eh, si Marcos Jr., tapos ay napuputukan napuputukan lahat itong si speaker Mer meron mga part na medyo maaawa tayo kay Romualde sa totoo lang sinasalo niya lahat eh ha? Sinasalo niya lahat, tapos yung pinsa niya, biglang-kabig na very divisive, pero dire-direcho pa rin. Ngayon, ang mapuputukan, itong si, ano, itong si uh, Romualde. Uh, the Santiago case in the Supreme Court said yeah. very, very clearly, wala pang batas para sa P.I. Kabisatan na natin yung CONCON, -con, yung CONHAS, pero yung People's Initiative, hindi pa natin nagagawa sa buong na Uh, kasaysayan ng Pilipinas. So, gagawa muna tayo ng batas. Yung pamamaran. what method, what process, what would be the guidelines, what exactly would be the safeguards? They said that the existing laws were inadequate and that therefore we have to make a law. So, to my mind, why don't we first make a law? Let's hammer together, craft, debate until we get a law and thereafter produce this people's initiative that uh, is properly done, that is uh, in consultation with the people and actually addresses issues that concern the people, the cost of living, for instance. Why don't we go back to the problems of the average, ordinary Filipino? family. No, po, naman yata interesado. Na no, ano, ang tagal na niyang issue na 'yan. Ang tagal na ng issue na 'yan. Kasi, wala namang aayos kahit na pag-usapan niyo 'yan sa totoo lang kasi yung uh, mga ginagawa niyo diyan pa lang sa Congress eh hindi na katanggap tanggap Kaya kahit na ano uh, mga ba eh, ilang batas pa bang gagawin niyo para mabuti, mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino? Sige nga. Kasi kung batas po, batas po ang uh, ang uh, solusyon para gaganda ang kabuhayan natin dito sa Pilipinas. Eh, napakayaman na po natin. Mga buhay, ano na po tayo. Ha? Kasi sobrang galing gumawa ng batas ng mga senador at mga congressman na yan. Napakarami po ng pinapasang batas araw-araw. Bakit ganito pa rin ang kabuhayan na sambay ng Pilipino? Kasi, eto po kayo, o. Oh, Ah, dyan mismo, dyan sa Senado at dyan sa House of Representatives, yung mga MOO inyo, eh hindi nga namin malaman kung saan nyo ginagasta. Tapos Umaasa kayo sa mga batas na gagawin nyo, iuunlad eh, ang bansa. Anong <laughs> petrang karapata? Dito sa jointly, separately, at kung anong legalidad. Okay, so let's move a little first to... The economic changes, because the president has said, and even some lawmakers have said, that the Constitution is so restrictive and it would make a difference. I think Joey Salceda even quoted that with changes in the Constitution, there would be, he quoted a 12%, uh, I believe, increase in, in uh, um, um, uh, uh, income that would be for the country compared to the Senate's suggestion. He was really clearly quoting off his notes. But do you believe that economic changes? first would make a difference to improve the economy and help the president. Yes, uh, I think economic provisions, no doubt, will uh, be of help. But let's put it very clearly. I was the chairman of Economic Affairs for a while. And uh, for the entire duration, I uh, never heard the Constitution mentioned among the foreign investors. And what mm -hmm. they was infrastructure, the extremely high cost of electricity, the endless red tape, and the insecure and unreliable regulatory framework. they we'll be So we changing the policy, how uh, we do that. And lastly, I was, a little, I was really perplexed by advertising. Because... Mm -hmm. It's such a tiny industry, and I'm really baffled. Are foreigners going to be able to create jingles and copy in Tagalog? No, and, and frankly, where will advertisers advertise when the largest no. network has no franchise? Where will they go? Well, you have two mainstream at this point, but you're right. The landscape is small. The landscape is minute and education is uh, really dangerous. Senator, so you've, you've itemized the points, and actually, at that moment, you actually had the same argument as Christian Monson. I just want to touch this before we go back to Pirma lead convener. Noel Onyate is here is Senator Aimee Marcos defending the 1987 Constitution, what some call the Cori Constitution. When you hear that, what's your response? Some people may find this ironic. Yes, I, I started out saying that. Why have we become the defenders yeah. of Constitution that was, according to many experts, um, designed to put an end to the Marcos dynasty? So uh, it's really perplexing. But among uh, many things, we all are. Grabe po, no? Grabe sa ating bansa. talaga kung uh, hindi mo talaga pag-aaralan at hindi mo iintindihin ang maigi kung ano yung uh, mga ginagawa nito mga politiko na to, eh talagang uh, matatangal na lang po tayo eh. Mabibigla na lang tayo. Eh ganito na pala ngayon sa bansa natin. Eh ganyan pala yung ginawa nila. Hindi po natin alam. Hmm? Sa bagay, yun naman po talaga ang target nito mga politiko na to. Eh talagang ang ating mga kababayan, eh... Uh, hindi maging edukado para habang buhay na lang tayong umaasa at pag nakikita itong mga politiko na to eh mga ginudyos natin sila. Yeah, Gano'n ang gusto nilang mangyari. Gusto nilang maging yung tipong, ayan na si congressman, ayan na si, sen ay si, sen si senator. Ah? Kaya yung uh, pera na dapat sana ilaan para sa uh, para mapabuti, uh, mata mapataas ang uh, uh, pag-iisip ng mga sambayan ng Pilipino, ipinamibigay po nila as, as, as ayuda. <laughs> Ganun po ginagawa nila. Kasi pagkaayuda, pagka binigay sa yan, maaalala mo itong eh, si Mayor, si Congressman, binigyan ako ng ayuda. Sa susunod na eleksyon, ay, sa bagay, binigyan naman ako ng libo, eh, ko yan, syempre. At least, kay ganito, may nakukuha tayo. Di ba? Ganun po, ganun po. Gusto ng mga politiko na yan, eh, manatili lang tayo sa ganong klaseng mentalidad. Ayaw po, nila, ayaw po nilang umunlad ang ating uh, mga kabuhayan. Gusto nila, dun lang tayo. Basta kayo, Pagka dumating si congressman o si mayor, yan, yan ang mga ano nyo, tagapagligtas nyo. Diba? Ayun nga mga kababayan, dito na po natin ang ating reaction video. Sana makaabot kay Senator Amy Marcos tong video na to. Huwag mo nang paabutin. At ah, dumabot sa punto na mayroong lumabas na dokumento na talagang itong si Marcos Jr. Eh, kasama sa listahan. Ah, mayroong, uh, mayroong video na kung saan eh naku po yeah, yare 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 wag mo nang hintayin yun senator Imee kung meron kang da kung gusto mong iligtas ang apelyido Marcos pwede mong ilaglag ang kapatid mo at sabihin mo na hindi naman ang kapatid ko ang nagdedesisyon under desire ang kapatid ko asawa niya ang nagdedesisyon at panggulo sa buhay namin gano ka eh di pwede pa namin sabihin e, yung bagay bait naman ni, ni Marcos Jr. di ba nakita naman natin Kaya, kahit sino magsabi naman mababait siya No, kasi ang problema, ang sabi ni Tatay Digong na di umano eh bangag na. 'Yun lang ang problema. Ba Marami naman po tayo kakilala na mabait. At the same time, bangag din. Kaya mahirap po masyadong magtiwala diyan sa mga ano eh, diyan sa mga uh, ganyan yung mga mabubait na ganyan. Nako, yari tayo din.